Pwede yung mga tanah guys. What? Tagaasa mo mga tanah. Tagaasa mo. Ano double dip yan? Kasi pangalan nila. Wala bang parang gawan? Ikaw? Tibo ko may ba? Ikaw amigo. Double dip yan? Ikaw? Kakatibo ko naman. Ikaw miss? Pelampas. So berkada ra mo tanan? Pila yung nga edad ninyo? 14. 13 ka. Ikaw? 14. This is size. Nakatigulang nila. 13. 13. Isa 13 po isa. Yuko to ako no? Oh, ilan yun eh? Ayaw, di ba? Shout out ko kung mama. Tatawag ko na.